Mm. Oh. Sige. Oh. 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 Tigil mo na ako yun. Ha? Tigil mo na. Sakit, oy. Oh. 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 Oh, come on, oh. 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 Tama na. Oh. Oh. Eh. Tapos na? Relax mo. Oh. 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 Titigaw, titigaw. Oh. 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 Kuya, wait ka. Oh. Tapos na? Mas masakit pagka tinigil. Tapos na. Hindi pa sa baba pa. Oh. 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 Oh.
Mm. Ay, tiga. Ay. Ay. Oh, mali. Sakit tiga. Parang tanga.
Talaga. Ay, salamat. Tapos na. Tapos na, kuya. Ay, salamat, kuya. Sige. Puso na. Di ba? Saan nilalagay yung heart mo? Teka lang, kuya. Isa lang yan. Ha? Sa umpisa lang yan, ma-addict ka rin. Kaibigan ko isa, tapos nagiging 5 na. Sabi ko nga, tapang mo, Brenda. Dito po. Kumta na siya. Di ba? Yes, mayroon siya dito, mayroon siya dito sa likod, mayroon siya dito. Tapos yung mama niya, mayroon flat, si mom, dito pa, teka lang, ano kaya? Yung Ilocana yan. Oo. Wala pa. Dito, banda. Parang Straight natin o pa lang? ganyan po na. Tignan mo. Pwede naman naman. Wala, salamin. Sige po.
Tapos na. Ay, ha? Ayos lang naman.